Usawa na kayo sa tissue. Tawag na binibili nyo. Kunin mo na. Magilagay mo nito. Hindi, dito yun eh. Sa bukayan, ba't palagay sa lip? Sa mga naghahanap ng murang bilihin sa Riyadh, punta ka lang dito sa Kamsa. 5-5 bawat isa. Mura lang. Presyong Divisoria. May Puma, may Adidas. Humili ka lang ng... Abis, don't touch me. Bigyan ko to ng title. Pinanganak upang maging adik. Puma. Puma. Ayos ah. Ito ang muto ng mga taga-tumama. Pinanganak upang maging adik bawat isa. Shout out everyone. Shout out. Sige lang, pabungo lang kayo para bumango kayo. Oh, sige lang. Pre-spray naman eh. Mura lang pabango. 5 real, 6 real bawat isa. Sige lang, spray lang. Libre naman eh. Kahit tagpa 5 real lang pero mabango. Ano ba bibili nyo? Towel o ano? Ito. Face towel o towel? Towel bro, towel. Usawa na kayo sa tissue. Towel na binibili nyo. Pili tayo ng kulay bro na hindi madaling madumihan. Yung tissue kasi mababasa agad yung tissue, di ba? Hindi naman ako tindero dito bro. 575 yan. Ha? 575 lang yan mga boss. Pili tayo, pili. Pamain. Kumain naman mga guys. Mura lang to. Sira na yung mukha mo, yung towel hindi pa. Sa halagang 575 real. Dumihin nga lang ito puti yung puti. Bakbak na yung balat mo. Tao dito. Sira ng mukha mo sa kakapahe. Walang mga dark na kulay mo. Ito na, okay na to. Paparehas na. Final na yan, mine na, add to cart. Ito na natin. Successful na ako dito. Bro, itong bibilhin nyo. No need lotion, no need whitening. Dito pwede na. Pwede na to bro. Hindi na pwede mag-skinol. Isang kaskas lang. No? Isang kaskas na. Pumuti nga yung kaldero, yung mukha nyo pa. San ka pa. Pwede kaya to? Mabango yung rose, so... Freshener. Parang incense siya na ano, Parang insinso, pero hindi insinso ito. pero liquid. Yung balat na to. 575 lang yan, boy. Anong amoy yun? Shirley daw Amoy eh. luga. Isa lang eh. 575. Ang mabango to bro, orchids ay rose to eh. Alam mo ba yung breeding process? Kaya mo yan patay yung paa. Ito yung kandila, no, na lalagay mo sa ano, sa ulunan mo. Huwag na, parang patay niya. Oh, di ba? May ilaw yan? Oh, umiilaw oh. Habang tulog kay lalagay mo sa sa ulo mo. Rechargeable. Oh, gumagalaw pa oh. Rechargeable yun. Matutulog ka. Matutulog. Tapos sa itaas ka. Oh, para padasal na lang kulang. Tapos di battery, Di battery. Bibili ka pa ng battery niya. Hindi na mamatay yung ilaw niya oh. Kahit hipan mo. Iba rin yan oh. Ha? Iba rin yan. Mas maganda yan. Mas matindi to. Malinaw. Mas malinaw. Pero okay yan, mas malinaw yan. Pero hindi siya gumagalaw. Doon mo siya ano mo? Pangit yun. Yun ang maganda yung umilaw. Ay, gumagalaw. So hindi rechargeable. Ito kaya. Hindi naman kasi rechargeable mo. Rechargeable yan. Di battery ata ito bro. Sira oh. Kasi nga yan. Sira. Para tayong ignorante ah. Innocent ka ba? Pero yung price na Ito, dito bro. lang lahat ang price oh. Sticker. Ito, ano naman kaya to? Anong gamit ito? Sa loob bro. Ay ito? Oh. Ano te, alam mo yung yung papalapit na ang Christmas, so ganito yun oh. Sungay. Yung mga pailaw-ilaw bro. Para may ilaw tayo ron. Mga China talaga, daming ginagawang puro kalokohan eh. Pabulog-bulog ka. Ito. Uy,
Ano naman yan? Ito yung ano lang ano bro. Ano, ito. Lindor eh. Hindi yung ginaano nila. Ganchonchil yung tawag doon? Ganchilyo. O ganchilyo. Iba yan. Ito yun. Hindi yan. Masyadong matigas yan. Iba yun yung ano. Tayo hindi tayo maalis. Alis dito doon naman tayo. Hindi, ito yung tingnan ko to bro. Saan? Yung ginawang asiti. Ayan, mga candy yan eh. Mga candy. Kaya pala mabinta yung tangan-tangan sa amin eh. Nandito na. Nandito na Tangan-tangan. sa Saudi. Yung ginawang asiti. Naman tayo sa sabon. Di pala yung makagamit nito puputi eh. Ito naman yung sinungaling na sabon. Nakasampung sabon na ako. Sabi niya, pampaputi. Mata lang pala. Wala na, hindi na pumuti. Sinungaling. Hindi ko alam kung magkano yung Walang kwenta. RDL daw ko no. Silka RDL kayo, mga wala kayong kwenta. Ito. Baka scam na naman yan. Hindi scam to. Puti ito tapos ihalo mo sa ano. Sa dab. Di ba puputi yung mata mo kakagawa. Mga sabon. Ayun ang original, no? Colgate. Sira ang negosyo ko yun. Yan ang talagang wala kang ano. Anong Colgate mo? Happy. Anong happy, good luck. Signal. Signal, close up. Mga Nandito make-up. yun. Naglilagay mo nito. Hindi, dito yun eh. Sa mukha yan, ba't malagay sa lips? Pang mukha yan eh. yung make-up nilagay sa lips. Ito ang maganda, uli. Bro, sa mukha yan. Yan ang pang ano, yan ang pang tanggal talaga na. Wala, kahit ilang ulit kung magamit ng mukha ko, iilit yung site namin. Black mask. Ito pa. Ito yung pang lips, ito yung pang lips talaga, hindi yan. Ito make-up yan, dinagay mo sa lips mo eh. Tinikman ko lang. Ito ang lasa bato kulit. Lasang juban. Meron para dito uli, bro. Pwede ito sa'yo, bro. Wala, sinungaling din yan. Oo. Kulay. Yan, oh. Uleya. Natural. Para sa sticks to, sa mga tigang. Para sa mga Sa tiga. mga tigang to. Pwede mong ano ba yun? Cucumber to. Oh, hugis na hugis. Oh. Oh. Pwede mong ishampoo sa mukha ba to? Double purpose. Permin. Renewal. Double Para purpose. sa buhok, sa ano, sa mukha to. Oh. Ilamos mo lang, pagkatapos mong manghilamos, lagay mo yung Sa dulo. kung anong lamayan nito, ilagay mo sa dulo. Pasok mo. Yan, ito lip balm mo. Pang ang sa labi. Oh, kahit dito, yung mga ano. Ano ba to? Tae ng kambing. Ginagawang pabango. Ilagay yan sa amin eh. Ito yung doon sa amin. Yung mga katribo kilagay dito. Ilagay yun dito. Tabako. Tabako ng mga ano, panlahi. Oo, ilagay dito. Kaya mo sa dani. Tambako. Eh, yung ginagawa mo sa dani. Ito no. Mga scented. Tawag ito, oud, no? Oud. Oh, mga ano to? Ano, nabili na. Mabango. Mabango ba? Pangit. Yung kala ng baso ko na nakita. Pangit yung amoy. Ay, yung grapes. Grapes ba yan? Pero race ring magical. Baka desire mo yan. Body lotion, spray ni. Ni-spray. Kasi organ oil. Kaya nga eh. Marupal organ. Ngurukan. Anong nilililis niyan? Hindi argan yan, hindi organ. Ay, organ ba? Kala ko organ. mali. Argan oil pala. Kala ko organ. Pero ristol oh. Ristol. Oo. Ito magandang tagayan. Oo. Shot puno. Wala yan. Nandoon yung isang parang... Ito oh. Shot puno. Tagayan mo ng ano. Pag uminom tayo ng juice, bro. Tagayan mo ng gin. Oo. Dalawang readers malagay dyan. Shot puno. Dalawang malaki. Dalawang lunggi. China? Baka may ano dyan. May, China print to eh. baka may 5 fingers dyan.
Libero, mga ibro. At yung aloe vera may ilaw-ilaw. May ilaw siguro to eh. Oh. Oh. Aloe vera ba yan o ano? Pinya? May ikot eh. Pinyo. Pinya. Pidya Vera. Dalawang tira. Pwedeng tagayan. Mas maganda pala yung mga baso Kaya ng astray. Indonesia. Ito yung baso ng Indonesia. Hindi maganda oh. Salok yung daliri. Indonesia yan. Indonesia. Indonesia. Salok yung daliri. Mga ginto na naman oh. Daming ginto. Ano pwede ilagay dito, bro? Lagay ng ano? Ballpen. Wala ang lapis mo. Charger. Charger. Lagay mo yung ano, yung tupay, lagay mo dyan. Pwede mo rin lagyan ng ulam. Itlog. Lagay ng itlog. Depende sa'yo. Deserve mo yan. Choice mo yan eh. Kung ano yung lagay mo dyan, pwede. Choice pala. Pwede rin lagay ng cellphone. Ah, Cellphone. Ito, lagyan sa bumbo. medyo mataas, ano? Oh, sakto. Nilutuan mo ng ano? Prito ka ng... Oh, luto na yung kawali. Yung ulam, hindi pa. Oh, Sobrang nipis. nipis, oh. Nipis. Manipis. Ito lang ano. Parang plastic lang. Walang switch. Meron yan. Mapait daw yan eh. Lubat. Walang charging yun eh. Walang charging. Parang nilalagyan mo ng hilo yan sa ibabaw, ah. Ano? Wala naman ano. Meron yan. Walang function ng charging. Charger. Di kuryente. Ayun, oh. Ayun. Ito yung pang charge niya. Oo. Bilog ang wire niya. Eh, tanong nasan yung kable? Meron yan. Hanapin mo sa kanya. Baka nandiyan sa loob. 570 yun. Naka-TV ito. Ito yung mga naka-online. Oh, online. Oh. Oo, yan. Yan yan. Yun. Personal, Sinasabing malakas ng hangin. personal easy. Tapos kumuha ka ng straw dun oh. Oh, sang sip-sip lang. Wala na ano. Ubos na, ano. Tapos kandila dito oh. Sip-sip lang. Yung lilit na kandila. Oh, diretso na. Oo. Walang tapon. Nandito bro, tingnan mo bro. Bro, pag-support natin sa kalan. Para sure ball na ano eh. Di ba? Hindi malalaglag. Hindi malalaglag yung ano natin. Yung straw. Ito. Enjoy your drink. Ito. Yung partner. Oh, ito may mga puti pa doon. Pero dito tayo so hindi mag halata ang kulay. Hindi ka nagagamit ng ballpen. Oo. Ayun, pwede. Oo, ito. Tapos yung tinuro ko, tapos nakalagay, enjoy your drink. Wag ka na maghanap ng ballpen. Yan na yan. Kapagkapagod ka pa. Pinabibili man sa China, di ba? Ito, chopstick. Matatawa ka dun sa mga ano, matakot ako yung laway sa bulletin. Ito naman to. Bro, Malaking size niyan. mas malaki to, no? Oo. Parang siguro to yung sa ano. Yung kay Kay Peter. Peter. Kay Peter. Ito yun, bro. Hindi, tingnan mo na tanggalin natin yung nandoon. Yung size, may size naman. Parang ilan siya. Ito yung binili mo, sir? Oo. Ay, mas malaki yung binili ko. Wala pa dyan. Oo. Maliit yan. Hindi, tanggalin muna natin yung isa. Dalhin natin dito. Tapos susuka. Ayos naman yung kahit konting malaki. Oo. Malawag na konti. Ito naman yung ano. Pangharang lang yun. Ang gamit ito. Pangmarka sa baka. Pangmarka sa baka yung ginagano, no? Yung ginagano sa baka. Yung pumarka. Pangmarka. Yung pinangmarka sa ano, sa panday. Pinapainit. Ano ba yung tinatapon-tapon nyo dyan? Ano ba to? Oh, ano ba to? Oh. Kunin mo na. Kukuha din natin yan. Ilan kaya mahal Nga. o
Hawakan ang sa loob nito. Small, medium. Tapos na kayo mag-shopping Pwede shopping. ng ukay-ukay. 50% off. Discount. 50% naman yung gasto. 5-5. Magtsatsaga na naman kami sa Indomie na ulam. Hanggang katapusan. Indomie at itlog. Buhay abroad. Indomie, itlog, Indomie. Iba-ibang luto yun. May Ampalaya. sinigang, may Sinigang na itlog. sinangag, Adobong itlog. may adobo itlog. Paksiw na itlog. Sinigang na dilis. Sinigang na dilis. Saka ano, paksiw na daing. Sardinas tapos upo. Sardinas na ano, adobo. Abroad pamor. Oh, mag-abroad pa kayo. Sardinas sa sinangag ba? Abroad pamor. Yun lang ang buhay Tiis-tiisa lang kami sa ukay-ukay na damit. Yun lang ang buhay Kami namin. kami ng mall. Multo. Mall. Mall of Unitap. Oh. Buklat mo ng ano, anting pula. Walang pantaksi kaya maglalakad na lang pa uwi. Paglalakad ng 1 kilometro.